Okay, so it's almost 1:10 so that we can start. Ayan. So before we start guys, i-introduce ko muna yung ating speaker. So Kim has been a student of mine since kailan ba na? 2017? 2017 yata. Yeah, 2017. So, in technical intensive, hindi ba? Tapos Kim is also part of batch Vindex of Vertex. And then he is actually a PSEI trader as well as an index trader. Kasama na rin ng cryptocurrency trader at syempre bago sa kanya si forex trading, hindi ba? So well diverse si Kim pagdating sa trading financial markets. And right now kasi I know halos lahat sa inyo nandoon sa topic natin about cryptocurrencies. Now, alam ko maraming na-hype sa laro na Axie Infinity. It's a non-fungible token game. So, na-discuss naman what are non-fungible tokens. So, it has value and it has demand, right? So, given na yung value at demand ng game. Pero kasi ang key right now is what is in this Axie Infinity game that we can capitalize on. Yun naman yung important sa atin eh. Yung kaya ba natin siyang gatasan o paano ba yung sistema? And what are the things that we have to look into this game and platform para at least mas maging seamless tayo in our executions. So kung gusto natin tong gawin for a living, in which yun naman talaga yung main goal natin here is to actually play the game and earn from it well, hindi ba? So Kim is one of my students who is actually really doing well in one. Kasi ang dami mo nang nagawa, Kim, di ba? Ang dami mo nang nagawa, ang dami mo nang nabigay even sa community, ang dami mo nang natulungan din using the game. So I want you guys, everybody to let us all welcome si Kim. He is a representative of Got Hate din. So as well as ayan, may mga friends tayo from Hatred Rat of Rome. As meron tayo mga friends in Vertex community, may mga students tayo in Vertex. So welcome guys. So i-welcome na natin si Kim. Kim, the floor is yours. You can now share your screen. Okay, hi everyone. I think okay na yun, introduction ni Dad, no? Just a few more details about me. I go by the name Chowder in most of the trading communities that I am part of. And IGN ko, or in-game name ko, yung Chowder na yan. And Ragnarok Mobile, hi sa friends natin dyan sa Got Hype at Hatred. Pati sa Axie Infinity, actually, ang aking guild na ginawa, it's only been a month old, pero we're growing at a steady pace, no? And marami rin nag-enjoy na employees ko sa salaries nila from being under my guild, no? And yun, ang pangalan ng guild namin is NC. Sabi nila Ninong Chowder daw, pero ayun. Sige, share na natin yung screen ko, no? We now move on to our next installment of Crypt Talks, mainly about Axie Infinity. What's the hype all about? No, nabanggit ang Dad na it's an NFT game, but it's not just any other game. Hindi siya parang traditional games natin na sync lang ng pera. Our friends here from Ragnarok Mobile know na yung mga traditional games, para lumakas ka, more or less kailangan mong mag-shell out ng cash. Alam nyo yan. Pero alam din natin na merong side stream ng income doon wherein we can sell currencies in-game pero for much less kasi hindi naman siya wala siyang parang real world use, so to speak. Pero itong Axie Infinity, yung currencies na ginagamit sa ecosystem nito ay listed na sa exchanges. It's SLP USDT and AXS USDT. And a few more virtual assets will be discussed later. Okay. So, ang Axie Infinity ay tinuturing ng devs as the first game designed to change the world and create economic freedom. No, so again, na-mention ko na hindi siya parang ML lang. After mo mag-addict ng 8 hours a day, ang nakuha mo ay
nagsayang ka ng 8 hours, siguro nag-enjoy ka, pero at the end of the day, galit yung nanay mo. Kasi nagsayang ka ng oras doon. Itong Axie Infinity, ang kagandahan nito is if the more you play, the more you engage in battles, the more victories you get, the more money you make. No? Mamaya i-discuss ko how much money, ano yung potential earning from playing it. Pero tingnan muna natin kung ano yung status ng game right now. Sa 30-day NFT volume ng mga crypto projects, top 1 na ngayon yung Axie Infinity. Actually, ito parang a few days back pa tong value na to. And narinig nyo kami kanina na nag-uusap na yung mga Axies, nagmahalan ngayon, AXS at saka yung SLP, all the currencies involved in Axie Infinity right now, nag-spike sila. So outdated na to. Pero yan, a few days back, 334% agad yung tinaas niya. And I think that's signal enough na malakas tong crypto project ito, right? So as an investor, that's already a green mark. So meron ding yung protocol revenue niya, 'di ba? Yung next na ang laki nung leap niya from MetaMask yung sinusundan niya. No? Next, ang Axie Infinity, a bit of a backgrounder, dinevelop siya by 𝐀𝐗𝐈𝐄 na naka-base sa Ho Chi Minh, Vietnam. So para sa mga nagpapaya dyan, you know the strength of the Vietnamese community pagdating sa cryptocurrency. No? Tapos ito yung founding team. Personally, hindi ko sila kilala, pero I think ito yung mga magiging leaders ng crypto soon dahil sa hype ng Axie Infinity. And notable investors, makikita nyo dyan si Mark Cuban, naka-invest na rin siya dito. And recently, nagkaroon na rin siya ng attraction from our Filipino politicians like the likes of Bam Aquino. So mag-invest siya sa Yield Guild Games na isang malaking guild ng Axie player community from Cabanatuan, I think. No? So mayroon na rin support yung Filipino community pagdating sa business na ito. Yan, so yung nag-run din ng nag-help magpatakbo ng game. Partners nila, they have Ubisoft, Binance, Samsung, and whatnot. Okay, so moving into the Axieverse, paliwanag natin kung ano ba talaga yung Axies, no? Kung makita kayo ng mga snapshots ng mga friends na naglalaro na ng game, para lang siyang mga blob, parang virtual monsters na actually Pokemon inspired, or kung naabutan nyo yung Digimon, yung mga gameplay nun, turn-based strategy card game, parang ganun yung mechanism, yung battle mechanism niya. So yung Axies na main na nilalaro natin or pinag-i-investa natin ng pera look like this. And discuss natin yung parts niya with yung mga parts, yung classes niya, which makes it unique and which determines its value sa marketplace. No? So ngayon, merong 9 na classes: Reptile, Plant, Dust, Aquas, Bird, Dawns, Beast, Bug, and Mech. Hindi ko alam kung magkakaroon pa ng further expansion sa future updates, kung mag-release ng bagong classes as breeding process continue. Pero ito muna ngayon, dito nagre-revolve yung trading. So, it's important to take note na pagka lumalim na yung understanding natin sa game, it's important to take note kung alin ba yung classes na mas superior sa current meta or sa current situation nung laro. No? So, napapansin ko, siguro mamaya I'll let you look into the marketplace kung nasaan ba yung pera, ano ba yung mga ginagamit ng tao. Pero this chart basically tells na each class is superior over the other and also weak against another class. No? And next, so each Axie has stats
And namely, ito yung health, moral, skill, and speed. Medyo technical siya i-explain for a non-gamer perspective. Pero mas ma-appreciate nyo siya kapag naglaro na kayo. Ito yung definition niya. So, yung health points or HP. Basically, ilan yung damage so pwedeng i-sustain ng character throughout the game. And yung moral, critical strike chance, mainly kailangan ng mga damage dealers, skill, speeds, yung turn order. So, yung mga ganon, pwede natin i-discuss sa other discussion natin. No? PM nyo na lang ako. Pero next, we also have the body parts. Merong eyes, ears, horn, mouth, back, and tail. Yung eyes and ears, hindi sila nagbibigay ng skill cards, pero as you can see kanina, each axis has 4 skill cards, and determined yan kung alin yung nakalagay dun sa mouth, sa horn, sa backs and tails nila. So, bakit ba natin to pinag-uusapan, no? It's important to know kung ano ba yung synergy ng cards. Parang gano'n. Ito yung isa sa mga kailangan yung aralin kapag maglalaro kayo ng Axie Infinity, kasi kapag mas okay yung set ng cards ng axes nyo, mas efficient siya sa pag-grind ng SLP, in a sense na mas mabilis kayong mananalo in both adventure and versus other players kapag maayos yung skills. Okay? So, nabanggit ko kanina na merong yung tradable currencies na ginagamit sa laro ngayon ay yung SLP. Yan yung pinakamatunog ngayon. Ang ibig sabihin ay Smooth Love Potion. Nakukuha siya from grinding, from PvE and PvP. At nag-scale up siya as you progress further into the game. AXS naman, nakukuha siya from both PvP and owning land parcels. No? So, itong AXS, merong pang pagka-active income at saka may pagka-passive income. No? Tapos yung other tradable currencies or assets natin ay yung axes themselves. Remember na kapag nagpasok kayo ng pera for your initial team of 3 axes, because you need 3 axes to actually play the game, no, hindi nagsisync yung pera nyo dun sa axis, kasi hindi naman siya straight up na depreciative asset na parang computer na once na nilaspag nyo sa work, no, na nasisira yung hardware. Hindi po ganun yung axis. In fact, sa status ng game ngayon where SLP and AXS are both increasing in price, tumataas din po yung axis. Bakit? Kasi yung dalawa pong currencies na nabanggit ko ay ginagamit sa pag-breed. Later we will discuss kung ilan yung cost per breeding, pero yun, kaya correlated yung pagtaas nila. Directly correlated. Rather, yung pagtaas ng price ng SLP, AXS, at saka ng price ng axis. So, in case man makita nyo yung sarili nyo na ayoko na maglaro, so benta nyo yung axis nyo. Who knows kung nag-appreciate pa nga yung presyo ng axis nyo by the time na mag-sell na kayo. Right? Also, ito yung less popular na pinag-uusapan ngayon, but it's also included in the game now. Meron tayong land parcels. Ngayon, AXS pa lang yung pinoproduce niya passively para kayo nag-farm bill ng AXS dyan. So in a way, pwede natin siyang i-liken to staking our crypto coins for passive income. Pero itong lands ito ay important din na i-monitor, kasi in the next few updates daw, magre-revolve dito yung malalaking pasabog ng Mavisub pagdating sa expansion. So what I know now is that maglalapag sila ng mga world bosses, another stream of income na pwedeng mag-engage ng players to play, right? So yun, abangan na lang natin. Pero so far, passive pa lang yung ino-offer passive income pa lang ino-offer ng owning land parcels.
So yan, earning potential and ways to earn. I think ito yung pinaka-importante. Yes, Sir Paolo, parang boss battles. So, meron mga world boss na isa-summon, mga ganyan. So, yung participation nyo parang mare-reward yung participation nyo dun sa boss battles in crypto. Hindi natin alam kung anong value. Yan. So moving on, no, nasa earning potential tayo. Ito yung pinaka-exciting for us all as investors and future players ng Axie Infinity. So, unang-una, yung grinding. Ito yung pinaka-popular way of earning from Axie Infinity. And we can grind in both adventure or what I call yung nabanggit ko na PvE, arena, PvP, and doing daily quests. So sa adventure, ang kailangan yung gawin is to battle AI monsters and categorize yon yung mga monsters na yon into ruins or in different difficulties. So in playing adventure alone, meron ka nang makukuhang guaranteed na 100 SLP every day. Note na pagpasok nyo sa game, meron kayong makikita na 20 energy if you own 10 or less than 10 axes. Meron kayong 20 energy na pwedeng i-manage. Pero, tandaan nyo na yung energy na yon ay hindi required para makakuha ng SLP. As long as you keep winning these ruins, pwede nyo yung ulit-ulitin hanggang magkaroon kayo ng 100 SLP. The only thing you'll lose for entering instances without energy is your experience point. So hindi lalakas yung axis nyo kapag hindi magle-level up yung axis nyo kapag wala kayong energy. So ito yung pinapresent namin sa employees namin kapag papasok sila. Meron namang parang hahanap ka ng sweet spot mo kung saan ka tatambay muna in case hindi mo pa kayang gawin yung peak na naabot mo dun sa adventure. No? So, yan yung XP chart. And then, next one is yung arena. No, dito, you'll battle with other players. So, kailangan talagang pag-isipan. Dito mag-play out yung proper planning, ng proper building ng teams nyo. Kasi kapag hindi in sync yung galaw, yung effects, yung parang yung offensive and defensive capabilities ng team nyo, dito kayo magpa-perform poorly. So, sa arena, as you can see, meron tayong parang nag-scale up din yung SLP that you can earn from winning. Depende sa MMR nyo. So, when you first enter the arena, ang MMR ay nakaset sa default na 1,200. So, per win sa area na yon ay 7 SLP or sa conversion ngayon na 8 pesos. So, meron kang nabobo ako sa math for a while. 56, right? So, 56 peso per win. Tapos, yan. So, habang nanalo ka na tumataas yung MMR mo, pataas din ng pataas yung winnings mo ng SLP. And then, nabanggit ko kanina na yung isang currency, yung governance token ng Axie, which is AXS, nire-reward siya for top performing players. No? So, nakikita nyo dun sa lower right, yan yung rewards na makukuha nyo for performing excellently sa current season ng PvP. I think, nangyayari din naman ay for every month yata or parang every 2 months na nire-reward tong AXS na to. So, malaki yung float niya. Kumbaga, marami tayong pagkukunan yan sa ibang players in case you'll need it for breeding. Next, yung daily quest, guaranteed din to na 50 SLP as long as you complete the following. Yung daily check-in, as in talagang pagka-login mo lang, mag-click ka lang ng isang button and then that's one part of the quest. 10 adventure mode levels and win 5 arena matches. Again,
itong 10 adventure mode levels and 5 arena wins, hindi nito kailangan ng energy. So as long as you have time to play, pwede mo makuha yung 50 SLP na yan. So again, yung minimum na makukuha ng accounts natin ay 150 SLP daily. Wala pa doon yung rewards from winning in the arena with energy. Okay, so yung next one na pwedeng pagkakitaan dito sa Axie Infinity ay breeding. No, meron tayong mga kasama dito ngayon na addict na mag-breed kasi malaki yung pera dito. Pero at the same time, mas malaki din yung capital na kailangan mo i-shell out. Why? Kasi bukod dun sa presyo ng parent axes mo, meron ding breeding costs for each round ng mating process. Parang gano'n. So, ito yung SLP cost ng per parent. No? So, you need 2. If you have an axis or 2 axes na merong 0 breeding count or virgins as we call it, 300 yung SLP cost niya. So, that's around 2,100 pesos for the first breeding round. Plus, meron ka pang 4 axes na fixed yan for each round. And axes, ang AXS rather, ang AXS I think nasa 450. Ayan, so around 450, malakas siya. Ang 450 guys for 1.8 no, plus 2.1. Ayan, so 3.9 for the first round. And so napapansin ko sa mga breeders right now in the market, inaano nila, sinasagad nila to 4 out of 7 yung hard limit nila ng pagbe-breed. Kasi kapag kinompute nyo yung SLP cost and AXS cost plus the parents, dito kayo, hanggang dito, profitable pa rin kayo. Yung 5 of 7 medyo risky na kasi masyado nang mahal. Okay? Tapos, itong graphic na to, more like, para lang ma-appreciate nyo at a glance kung ano ba yung binibreed. Pero it's not much of an importance. So ito, para mas maging clear kung ano ba yung earning potential ng breeding, meron tayong instance dito na kumuha tayo ng beasts. This is an actual listing in the marketplace last night. So baka mas mahal na siya ngayon. Ang 100% na pure beast, nagkakahalaga around 100,000 pesos pagpalagay na natin. You have 2, so 200,000 pesos plus yung 4 times na pagbe-breed, lalabas yan mga around 260,000 pesos yung kapital. Gagamit lang tayo ng 100% na pure dito, inevitably mas mahal sila para mas maging foolproof lang yung instance natin. Pero again, wala namang discrimination if you use less pure na axis, pero syempre ang expect nyo is mas mababa yung bentahan nila. Kasi yung breeding dito sa game follows the rule of heredity din. So yung mga recessive na genes, kapag kaiba yung class types nila, pwede mag-manifest sa offspring. So pwedeng maruwin yung skill sets nila, yung stats nila. So mas pwedeng bumaba yung value ng offsprings. Pero kapag may 100% tayo na parents, no? So medyo mas foolproof siya kasi kahit anong lumabas diyan, maganda yung skills, maganda yung stats. And most likely, kung after the 5 hatching days na kailangan nating i-wait out para magkaroon tayo ng adult na axis, maibebenta nyo pa rin yan sa malapit sa presyo ng seed na parents, so 100,000. So sa ganung computation, no, pwede nyo ibenta yung virgin offsprings at 100,000 pesos each. Total value is 400,000 minus yung 260,000 na estimated cost. Meron ka ng potential na income na 140,000 pesos in just 5 days. Also, pwede nyo ring
ibenta itong nagamit yun ng units for breeding for much less. Pero that also adds to your potential income, right? So pwede niya palang mapataas. Last I checked, yung mga nagamit na for breeding na ganito katataas yung purity, naglalaro sa 25,000 pesos each. So that's another 50,000 for the two parents, right? Okay. Ngayon, meron din tayong ma-appreciate din to ng mga traders right now. Oh my gosh, sorry commercial lang. So, ito po yung performance ng SLP USDT ngayon. So, na-break na yung 8 pesos. At congrats na sa mga nag-hold dito. Pero mahal na rin po ngayon ang breeding. Okay. So, market scalping tayo. Ma-enjoy to ng mga traders, I think, as long as you have spare Ethereum sa wallets nyo, pwede kayong mag-scour ng market for mispriced, rush, or undervalued units. Meron, napakarami yan. Mga inaantok sa pag-set ng price nila. Minsan, nalilist nila for $0 yung units nila. So, napakaswerte mo kapag ka nakakuha ka ng ganon. Pero, for this instance lang, nag-list ako, ito kahapon din lang yata to, I think, $323 niya nailista. Hindi ito nagtagal sa market, pero ang usual na bentahan ng gantong klase na unit ay nasa $500 to $600. So, isipin mo yung earning potential doon kapag ka na-i-resell mo siya sa marketplace or sa peer-to-peer. Diba? Okay, maganda. Hindi siya once in a blue moon siyang opportunity, pero it's also a good income stream, so to speak. Tapos naman, kung nakakaluwag-luwag kayo at marami kayong na-breed, marami kayong pwedeng bilhin units gamit yung kapital nyo, meron tayong mga tinatawag na scholarship program. Para ang pangit pakinggan ng scholarship kasi parang merong utang na loob sa'yo yung mga scholars. Pero basically, it's kind of establishing your own company where you hire people to play your spare axes for you. So technically speaking, hindi sila maglalabas ng pera. I-employ mo sila para gumamit ng account. At kung ano man makukuha nila na SLP or AXS from using that account, hati kayo. Kasi ikaw yung nag-fund. So, ang running rate ngayon ng profit sharing ay usually 50-50. 50 sa manager, 50 sa scholar. And ito yung parang breakdown, no? Parang example lang ng pwede nyong makuha from doing this scholarship program. Again, 150 SLP yung minimum na makukuha nyo daily from playing. So, 4-5, no? Times 7. Mahina na yung 7. Magkano na ba ito ngayon? 17, 23, ayan na, 8.4, 8.5 pesos, di ba? So, roughly nasa 35,000, minimum yun. Minimum mo yun makukuha from that account alone. So, paghati kayo ng scholarship nyo 50-50, malaki pa rin pera. So, ngayon, ang bentahan ng at least last night na wala pa tong pagtalon ng SLP at AXS, meron ka ng magandang team sa 60 to 65,000 pesos. So, sa ganyang presyohan na 7 pesos, ang ROI mo naglalaro sa 3 to 4 months. Yan, reminder lang din, meron kayo, siguro pagka naglinger kayo sa mga groups, sa mga Filipino groups, minsan merong discrimination sa lower na profit sharing. Merong mga 60-40%, 60% sa manager, 40% sa scholar. Yung iba sinasabing unethical, pero kino-compare kasi na parang orange to apples yung comparison nito. Kasi nasanay yung mga tao na merong 70-30 na sharing, 70% sa scholar, 30% sa manager. Ang sarap, di ba? 70% ng 40,000, sabihin mo ng 40,000 pesos yung
nakikreate ng isang account, 28,000 doon yung sa scholar from playing 1 to 2 hours a day. Tapos 30% sa manager. Maraming ganon. Kasi afford ng ibang manager na ganon kataas yung profit sharing because galing sila naka-enter sila ng game much earlier than the managers now. So hindi parehas yung nilabas nilang pera, mas marami silang nabili noon para ipalaro sa ibang tao. So maging kind din tayo sa mga bagong managers na nanghihingi ng konting pasensya sa mga scholars na 50-50 or 60-40, 60 sa managers, 40 sa scholar. Kasi kailangan din namin ng ROI. Yung 3 months na yun, subjected pa yun sa risk, pwede mag-plummet to zero. Diba? We know crypto. Pwede mangyari anything in a short span of time. So, pagbigyan niyo muna kami, mga managers sa gano'n. So, yan. Yung creating scholarship accounts, very simple lang. It's pretty much like setting up your own accounts. You need a MetaMask wallet, Ronin wallet, and marketplace account. Sub-accounts lang naman yan. So, very easy to set up. In case you need help, pwede na naman akong i-DM. No? And sa last nung talk natin, why invest in Axie Infinity now? No? Nakita natin na medyo ridiculous yung prices. Kung meron napapaisip sa inyo, napapa-second thought na mag-invest, worth it pa ba kahit ganun kamahal? I can say for myself, like, ako kasi kakapasok ko pa lang din, narinig yung isang kausap kanina si John Lim, kakapasok lang din na 2 weeks ago, pero I think he's made a lot as well. Dahil yun, merong healthy liquidity yung market. Nakita naman natin yung community growth. It's important for any crypto project na meron tayong magandang traction, di ba? Kasi yun yung nagva-validate, yun yung nagbibigay ng conviction sa community na legit yung currency na to. And Axie Infinity exactly has that. Itong 14.5 total volume traded, sa Axis alone pa lang to. Wala pa to yung SLP, wala pa to yung AXS. So imagine kung gaano kalaking pera yung pumapasok sa game na to. At the same time, again, yung exponential growth na to, nabanggit ko kanina, merong, as of 2 days ago, merong 2.3 million unique visits sa Axie Infinity site, and merong 40,000 new Axies yung nadadagdag sa marketplace daily. Ina-absorb yun ng mga tao. So, kung worry nyo na mas stuck yung pera nyo doon sa Axis, you might want to think again. Kasi kahit anong presyo pa yan ngayon, considering the hype, considering the exponential growth, meron mag-absorb nung i-offer nyo sa market. And at the same time, yung future game updates, merong bright future ahead of the game. Content-wise, nabanggit ko kanina yung land parcels. So, magkakaroon ng big updates revolving around that virtual asset. And it's something to look forward to again kung meron kayong spare cash to afford lands. Pero, sige, pakita na rin natin, no? Kung magkano ba yung mga lupa ngayon, yung virtual na lupa. Mahal na nga sa real life, mahal pa sa laro. Ito na yung pinakamura ngayon. It's $5,194. And it gets pretty ridiculous then as we move to the center ng map. So yan. Ang pinakamahal ngayon is $23.9 million. No, at may bumibili niyan. May bumibili po niyan. Okay. Wait, sorry. And last but not the least, maganda dito sa game na to, I think makaka-relate yung mga trader friends natin dyan na hindi kasi siya yung tipong stock market or forex market na once you enter money, you leave it to the market's mercy kung i-validate or i-invalidate niya ba yung bias nyo. Sure, meron tayong aspect ng trading dito once we sell yung SLP and AXS kung ano man na farm natin.
Pero meron pa rin correlation. May direct correlation pa rin yung input ng player sa effort nila sa paglalaro. And at the same time, meron ding say yung developers sa kung paano niya ba i-control or i-affect yung presyo ng cryptocurrencies niya. So kung makikita natin, babasahin natin tong update na to na nirelease nung June 30 lang. Tinry nilang itaasan yung cost ng breeding by adding 2 more AXS on top of the fixed cost before 2 AXS per round. So, since ngayon, ang AXS naglalaro around 450 pesos, effectively, lahat ng floor price ng Axis nag-increase by 900 pesos dahil sa update nito. And kasabay nun yung growth, yung community growth, maraming into breeding, so pataas ng pataas. Kaya parang naging catalyst siya, no? Na nagkaroon ng demand yung currency. Gets ba? Okay. So yan, that ends my presentation. Siguro a few reminders lang din. Gusto kong i-reiterate na at the end of the day, Axie Infinity is still crypto. This is mining cryptocurrency, just gamified. So, i-weigh nyo lagi yung risk nyo. Though, don't go aggressively investing kung hindi naman kung tingin nyo ay hindi nyo kaya malose yung pera na ipapasok nyo dito. And if you're experiencing gains, make sure to secure profits. Please lang. Huwag kayong ma-addict na magre-roll. Kasi at the end of the day, kailangan nyo pa rin kumita, no? So hindi naman lahat ng bagay ay mabibili nyo with SLP USDT or AXS USDT. Hindi pa siya ganun ka-established as a currency. So convert your profits into fiat if you can. Yun lang. Thank you, and I'm gonna entertain questions now. Hello? Sige, pwede na kayo magtanong. Okay. Wait. Para saan po ang land? Sige lang po patingin ulit ng slide for adventure. Saglit lang po. Okay. Sir, pwede ba silang WWTD? Pwede ba silang mag-mic para mas madali na lang i-entertain? Ayan. Actually, I think this chart is outdated. Kasi itong Ruins 20... Yung next. Yung next. Tito Pao, ikaw ba yan? Yes. Ayun. Sige. Yan. So, kung gusto mong i-screenshot, go lang. Okay. Okay na, sir. Sige. Muna. Mag-backread muna ako ng mga gaano katagal yung ROI niya from the same person? Okay, yeah. So kung manager ka or if you own your account, pagpalagay na natin ngayon, nasa 70,000 yung decent na mga teams. And around 8 pesos. Sige, kahit natin naglabas ka ng 70,000, no? Again, itong value na to ay hindi to magsisync. Like, nilipat mo lang into another currency, which is yung Axis. Pwede pa mag-appreciate yan at the end of the day. Kung ang minimum na makuha mo sa isang buwan na SLP ay 4.5 times yung running rate ngayon na around 8 pesos, ito, 36,000. No? So, roughly, kung medyo tamad-tamad ka maglaro at naglalaro ka lang for the minimum profit, mga dalawang buwan, break even ka na. Okay? Kung masipag-sipag ka naman at worst case na yon. At well, hindi pala yon tinatake into account yung pwedeng pagbaba
ng SLP, pero yun lang kagandahan ng laro eh. As long as you keep on playing, you have the currencies to sell. Kahit bumaba pa yan, you can technically grind back what you spent. Tama? Diba? So, yun. Next few questions. Kunwari, nagpa-scholar ka naman pala. No? So, kung ang hatian nyo ay 50% ng scholar, from my computations nga, nasa 3 to 4 months ang ROI naman. May replay ba to, Sir FB? Recorded. Isa-send to at least sa community ng Vertex. Oy, paano ba mag-join sa Vertex? Join. Ay, nako. Si Coach F yun yung wala na po. Ayan na, free advertisement. Join Vertex po. Ayan, may land po ako sa Axie. Nabenta ko na po bahay at lupa. Kala ko legit to question eh. Huwag po kayo magbebenta ng bahay at lupa in real life para bumili ng land sa Axie Infinity. Huwag niyo pong gagawin yon. Ano ba to? Benta ko na kalaro ko. Kim. Sure, I'll go. Sa mga naglalaro, di ba pataas yung price na Axie ngayon? Tas, let's say kakatapos mo lang mag-breed, worth it ba na ibenta ka agad? I-breed mo siya kaagad? Or, ibenta mo siya kaagad or you wait a couple days muna bago mo siya ibenta, ganun? Given the current rate. Okay. Kung napakinggan mo yung kaninang yung sa computations ko nung sa breeding, yung earning potential niya, right? Inassume ko na once nag-hatch na-confirm mo na yung status ng offsprings, kung 100% pa rin, finix ko sa 100,000 or kapresyo ng parents yung mga offspring, yung virgin na offspring. Right? So, kung usapan lang natin is gain, kahit pa the moment na nag-hatch sila at binenta mo sila, profitable pa rin. I think magmamatter lang yung pag-hodl sa question mo kasi what if tumaas pa siya in a couple of days, no? But yun ba yung iniisip mo? Kung worth it ba? Yung parang worth it ba na, kasi 'di ba tumataas yung presyo, so mag-a-adjust yung market prices, pero hindi pa immediate yung adjustment yan eh. Okay. So parang lang siyang pag-sell in tranches sa stock trading. Kasi kung alam mo na yung fixed cost mo ay kahit dun sa assumed cost natin na 100,000 na to, kikita ka na kapag binenta mo lahat. Regardless kung tumaas pa yung presyo tomorrow. Why not sell at least 2 eggs, 'di ba? Ngayon, nakasecure ka na ng profit. Tapos i-hodl mo for tomorrow or for next week's selling, at least in case mag-increase yung price again, nahuli mo pa rin yung appreciation nun. 'Di ba? Parang win-win situation siya. Pero kung managing risks tapos nagba-bank on the possibility ka lang na umangat yung presyo, tapos nag-hodl ka lang lahat, parang medyo mas hindi siya wise. Gets. Oo. Yan. Next question. Ako may question pa. Pag magse-sell ka, 'di ba, nung Axie, normally kung maganda-ganda yung binibenta mo, gaano kabilis siya nabebenta? Tsaka 24 hours ba yung yung marketplace may bumibili within that 24 hours span? Or mayroong lang... Sorry, yung first question mo na ano ulit? Ayan, yung, di ba, nagbebenta ka ng mga na-breed mo na Axie. Yung marketplace ba, like a 24 hours marketplace na mabilis mabenta? Pag maganda yung okay. ano. Yeah. So yung marketplace is 24/7 naman. No? Para lang din siyang stocks na syempre may mga similar units. Sige, papakita ko yung yung marketplace itself. Wait lang. Mag-share ako ng screen yan.
So ito po yung itsura ng marketplace ng Axie. As you can see, 15.5 yung volume. Tapos, kunwari, meron kang similar unit na ganito. Or, mag-ano na lang tayo. Yung nasa meta right now is Ronin Imp, Double Nutcracker, the Beast. Okay, as you can see sa filter na to, merong mga duplicate na units, no? So, hindi siya unique kung skills lang yung pagbabasihan. So, kung gusto mong ma-fast sell yung unit mo, pwede mong babaan to. Like, ikaw yung nasa pinakauna ng pila. Gets ba? Oo. So, ito na yung least price. And actually, kung nasa meta naman, like popular yung build na binibreed mo or gusto mong ibenta, mabilis kung sa mabilis. From experience, yung mga quality ones ko, wala pang 1 day sold na sa marketplace. Or an alternative na track mo doon sa pagbebenta is pwede kang bumuo ng team, lalo na kung well-diversified yung portfolio mo. Like you have bees, you have plants, you have birds and aquas. Pwede kang bumuo sa pool mo ng one cohesive na may synergy na team and then sell them as a team sa peer-to-peer. That also works. Yeah. Medyo mas matagal lang siguro ng konti kasi marami kang kalaban and straight fiat yung bayaran nun. Pero ayun, at least isa siyang alternative for you to release yung units na gusto mo ibenta. Thank you. May isang question ka pa, di ba? Hindi, okay na rin na Okay, relate. Medyo gets na rin. Yeah. Okay. Okay, sige po. Next. Sure, sige. Na-mention mo na may mga mispriced na Axies. Pwede yung magkano yung difference nila with the pricing? Malala. Kasi yung iba hindi ko alam kung inaantok sila. Pero when you list an Axie, kasi ikaw yung manual na mag-i-input ng presyo nun. So siguro yung iba na mamali ng pindot, ganun. Minsan enter nila agad, so $0 yung Axie. So napakaswerte mo kung makasalo ka ng ganun. Maraming market scalpers, pagka mga ganong mispriced na Axies, hindi nagtatagal yun. Kaya nabanggit ko kanina na once in a lifetime or once in a blue moon sila mag-appear, pero very profitable if nakasalo ka. Yan. Usually nandito sila sa first page Ayan ngayon nakikita natin. Sige, go. Ano yung mga itlog na yan? Okay. Ito yung meron pagka-gacha to or RNG, random number generator. So basically hindi pa natin alam kung ano yung skills nila. Meron lang tayong rough idea kung anong pwede nilang kalabasan base dun sa parent Axie. Pero yun, para lang siyang mystery box. Yeah. Okay. Last question. Sige, Sa parent, yung parents ba, yung mga parts na makukuha niya, hindi mo na makikita kung galing sa lolo niya or lolo niya. Hanggang parent lang talaga yung kailangan mo tignan. Oo. Well, kasi merong recessive dyan Sige, pakita ko na rin yung wait lang. Share ako. Okay. So, nandito tayo sa Chrome ngayon. Yung meron tayo tinatawag na Freak Axie extension. Pwede nyo yung i-utilize if you're into breeding, if it matters for you na kung malaman kung ano ba yung genes ng Axies mo. So, pwede mo install yan. And then, makikita mo dito, nag-load yung dominant and recessive genes. So, masasabi mo na yung recessive genes parang galing sa mga lolo. Diba? Yan. So, and then partner this with a Axie breeding calculator or simulator. Para makita mo ang kailangan mo lang ditong gawin is i-load mo yung Okay. So,
pwede mong i-load yung Axie dun sa simulator, say ito, at saka 67612. And ipapakita na sa'yo yung odds na makukuha mo sa anak. So useful to if, lalo na kapag ka nag-breed ka ng mga specific na skill sets, ganyan. So meron ka ng rough idea kung maganda ba yung kalalabasan or is it worth taking the risk na i-breed siya whatsoever. Parang ganun. Nasagot ko ba yung tanong? Sorry. Yes, bro. Thank you. May Okay. nagtanong pala. So, ko na lang. Assign ko rin. Gumagamit daw ba ng hardware wallet for security? Actually, pwede yata eh. Yung hard wallet, as in yung parang physical wallet. Tama ba? Pwede yata pwedeng i-connect sa Ronin wallet. Nakakita ko ng option to do that. Pero I personally don't use one. At tapos meron pala may question pala from Sir Eric Alam, no? Ano yung mga do's and don'ts to play para hindi ka maban? Like playing multiple accounts with different gadgets. Sige, flash na rin natin. Okay. Do's and don'ts. Sorry, ito is sa guilds namin. No? Nakikita ba ng lahat? Okay, so yung account sharing is okay. One account is allowed to be played in multiple devices as long as hindi simultaneously logged in. Ay, sorry. Iba pala yung na-flash ko. Ayan, okay. So merong isa sa PC, meron isa sa computer. Okay lang yun. Totally fine. Tapos, meron ding Wi-Fi sharing as long as different naman yung accounts nyo at saka strictly one account or exclusive yung account dun sa device na yun, okay lang. Ayan. Hindi ko alam masyado kung paano nila kinokontrol to, pero discourage yung mga tao na from handling or using multiple accounts kahit multiple devices tas ikaw lang yung maglalaro. I don't know kung bakit ganun yung rule. Pero ito, again, summary, do not use VPN. Kasi na-detect siya na-detect before na kaya nun i-bypass yung time ng game. So parang meron nakakapagkaroon mga tao kahit maintenance. No, so wag nyong gagamitin yan. Tapos meron mga instances, may mga rogue maintenances tayo na nang-kick out yung account, so wag kayong mag-panic. Most likely meron lang silang ginagawa from the server side. Bots emulators, bawal din. Pati yung idle, yung account. Kunwari, although hindi pa naman siya nangyayari sa akin, nakatulugan ko yung paglalaro. Mapapansin nyo, sa first 2 hours ng playtime, merong mga verification na nagpa-pop up. So, kailangan nyo i-accomplish yun para lang hindi kayo matag ng bot ng system nila as bots. Ayun, nasagot ka naman na, no, Sir Eric. Yan, may nagtanong, when starting, dapat ba 3 adult axes na agad ang bilhin or pwedeng 3 eggs? Okay, kung technicalin natin, pwede naman 3 eggs, wait for them to hatch. Wala namang fees to hatch them. Pero ang magiging kalaban mo doon is ano ba yung makukuha mong skill sets from the eggs? Baka kasi magkaroon ka ng cards na walang damage at all. They actually exist. So paano kapag multiple cards yung napunta dun sa eggs mo na walang damage? Baka hindi ka mag-progress sa laro nun. So sayang yung pera mo. Diba? Yun lang naman yan. Next question, ask ko lang paano ang cash out
ng SLP, meron bang fees if ever ko-convert siya to USD? Question by Okay. Zed. Okay, good question naman yun. Yung kung small fry ka naman, ang kadalasan na way ng pag-transact or pag-convert ng SLP to fiat is through peer-to-peer trading. Maraming mga markets na nag-exist sa Facebook. Post ka lang doon kung magkano yung rate mo, kung magkano yung binibenta mo. And for sure, someone will contact you for a direct transfer na bank transfer. Tapos ikaw, run in wallet to run in wallet, as long as within the ecosystem of Axie Infinity yung trades, walang transaction fee yun. Pero kung gusto mo mag-Binance na route, like ito transfer mo yung yung SLP mo from Ronin wallet to MetaMask and then to your Binance account, tapos magko-convert ko pa to USDT. So yun, medyo marami kang tinalunan, maraming transaction fees yun. Usually yung mga managers na nagma-manage ng multiple accounts, yung siguro mga more than 500,000 pesos yung worth ng SLP na binibenta nila, tsaka nila ginagawa yun para sulit yung transaction fees. Okay na ba? May nagtanong ni Abs, ano ang current meta ngayon for Aqua or Bird? Medyo okay. So, medyo technical siya. Kung gusto niyo makita yung metas, like kung ano yung ginagamit ng mga top players ngayon, type ko na lang sa chat. Axie.zone. Pwede niyo yung tingnan. Tapos punta kayo sa PvP leaderboards. Pwede kayo mag-spy sa mga top players. Tingnan niyo kung ano yung rotation na axis nila, ano yung skill sets na habol nila, para meron kayong good grasp of kung ano ba yung pwede nyong bilhin. Pero it's also important to consider na merong axis na superior sa PvP and inferior sa PvE, no? So I think mas ma-appreciate nyo yun kapag naglaro na kayo. Pero kung ako yung gagawa ng account for you, like for my new clients, yung meron mga high damage dealer cards yung binibigay ko. Like for example, we have Aqua or we have Beast, yung pinakita ko kanina. Ito yung meta niya. Ronin Imp, not Cracker, not Throw. Yan. So, andyan yung pera ngayon. So, kasi yan yung popular na build. Ito yung skill set niya. Kung iintindihin nyo mabuti, parang well-synced yung effects ng card. So, kung minsan mag-ano ka lang kayo, marketplace lang kayo, tapos type nyo lang yung skill na gusto nyo, pwede rin kayo pumunta sa Infinity Cards. So kung starting from scratch kayo talaga, kung avid gamer kayo at meron kayong parang rough idea kung ano yung gusto nyong gawin or makuhang axis, pwede nyo namang isa-isahin yung pag-search niyan sa marketplace. Like, get one, itong sponge. And then type nyo dito, sponge. Filter nyo lang. Yan. So, lalabas na ulit kung alin yung merong unit na merong skill na yun. Tapos, almost always, kapag aquas, it's important din na meron silang max na speed stats, or pagka meron kayong nakikitang selling nito, 6 out of 6 na parts ito ay aqua. Kasi diba, finlash ko kanina din sa screen na kada part ng Axie, merong katumbas na stat yun. Ayan, no? So sa aqua, para mabilis siya, para lagi siyang unang aatake, kailangan 6 yung part na aqua niya. Max yun. So yan. Kung alin yung may pinakamataas, try to make sense out of the skill combinations. Kung na-imagine nyo na mag-work siya as a meta, go, i-bilhin nyo for your team. Ganun.
Ito, if isko lang sir, okay lang 'di ba na kahit chop suey? Hindi naman siguro di lang kagandahan. Okay, yes sir Billy, pwede naman. Yung iba actually para budget meal lang, ganun. Bibili sila ng kung ano-anong axes, as long as merong damage dealing cards na enough para matapos yung mga instances, okay na yun. Ang magiging problema lang siguro is kung gaano katagal yung gugugulin nila sa paglalaro in order to win. Kasi hindi naman, miski yung versus computer, hindi siya designed to make your life easy. So, kailangan mo din talagang pag-isipan. So, medyo, siguro kung kaya mong indahin na magtatrabaho ng 8 hours a day for 150 SLP yung scholar mo, di okay, go mo lang yan. Ayun. How much po ang ABP team sa inyo? Okay. Hindi ako makapagbigay ngayon ng presyo kasi wala akong pambentang teams ngayon dahil ang wild niya ng SLP and AXS. Pero if you want me to build you a team, pwedeng mo akong i-message Facebook. Iwan ko na lang din yung pangalan ko. There you go. Ayun. Any more questions mo? Meron pa ba? Sorry for you. Gawa ka na ng page, sir. Ayaw ko. Para personal ang message. Ay, nako. Question pa. Kasi parang ito yung first of its kind na talaga naging mainstream. So, bukod sa risk ng currency depreciation, kasi naisip ko, isa yung parang fatigue sa game. Gano'ng katagal na ba yung game itself? Kasi okay. ibang... Parang 2 years pa lang yata eh. Oo, parang gano'n. So, early into the development pa lang talaga siya. Okay, so, kaya actually excited. Sige, go lang. Sige. Kasi isa rin, dahil mabenta yung Axie, pwedeng gumawa yung another game development na similar and then lower yung barriers to entry kasi ito gagastos ka ng 40 to 70k. Gets kita dyan. May actually meron na rin yata parang may DeFi pet na yata, parang ganun. Yun less popular. Pero then again, kahit ano naman yatang business, kapag ka nakabuo ka ng business model na replicable, meron kang magiging kakompetensya. Siguro ngayon it's important to see lang na yung strength ng game. So as much as we can make it in the short and medium term, edi yun yung gawin natin. Kaya ni-encourage ko talaga na mag-cash out din yung mga tao. Kung may pang-cash out sila, like meron na silang profit. Kasi nga hindi nga natin alam yung longevity ng game. Ay, same rin naman doon sa tanong ni Miss Lyra, ano po nakikita niyo pwedeng maging risk ng game, like maging bubble usually, and sikat na ng game Euphoria, etc. Okay. Siguro menos dun sa technical na side ng risks, no? Napakaraming scams sa Axie Infinity. Dahil sa pagka-cash out, yung pagka-convert ng SLP to fiat, since P2P to, walang intermediary, walang bangko na hahabol para sa'yo kapag ka na-scam ka. So, kailangan talagang maging mabusisi ka sa kung sinong ka-transact mo. Join groups, mag-research ka muna sino ba yung mga kung kasali kayo sa mga malalaking PH markets, pwede nyo namang i-search yung pangalan ng tao doon, yung ka-transact nyo. Tapos tignan nyo kung meron silang mga old na transactions, kung vouch for ba sila. Parang nasa sa inyo na yon kung paano nyo i-build yung conviction nyo or confidence na okay, I can trust this person, pwede ako makipag-transact sa kanya.
there's that. Ano pa ba? Yung risks, siguro nga dahil ngayon pa lang ako naka-experience na one day gigising ka at kikita ka ng pera from playing. Di ba parang maraming tao na clueless pa kung paano nag-work to. Marami rin mga tao na mag-try sa inyo magbenta ng teams na wala kayong kamalay-malay na hindi naman pala effective. Ipipresyo nila ng mga 60, 70,000, ganun. Tapos wala kayong mapagtatanungan. That's also a trap. No? So, pahihirapin nun yung buhay nyo. Risk pa, I'm not sure kung paano nangyayari yung mga hacking. May nabasa ako one time sa Kiwi concerning yung mga users ng Kiwi browser, and then naglipat-lipat sila ng Ronin wallet nila from Kiwi browser to Chrome sa PC. Nagkakaroon ng breach ng account. So, yun hindi ako masyadong knowledgeable of. Tsaka konti lang din yung nakita kong instances what it also happens. So, it's part of the risk. Yung sabi ni Jepoy, isang risk daw yung government regulations. Oo, bagay. Actually, nabasa ko rin yan kanina kasi ang daming tao ngayon na nagpo-post ng ang lalaki ng kinikita nila sa Axie Infinity. Yung mga tambay daw ngayon, mga milyonaryo na. Baka daw maka-attract ng pag-tax ng government. So siguro nga, possible naman na maging risk natin yun. Yung mag-developer. Ano pa? May questions pa? Sige. Wala naman akong curfew. Ay, meron pala akong curfew. Meron pala akong call time. Pero kaya pa. Yung mga scholar mo, normally, like, ang treatment parang 8 hours na work. Ganun ba? Ay, hindi. Yun nga, doon nagva-vary kung ano bang klase ng teams yung binibigay mo sa kanila. So, ako I make sure na masaya yung empleyado ko. Mga tig 70,000 yung mga ina-assign ko sa kanilang teams. Kasi yun, proven and tested yun na mabilis silang manalo. Kapag kasi lumakas na sa adventure yung team mo, yung axis mo, siguro 2 hours lang tapos ka na ng 150, may sobra ka pa. Mga 200 plus SLP, tapos na yung trabaho niya for the day. So, mas motivated sila magtrabaho for me. Ganun. Meron ba kayong overtime pay saka night differential? Papayos ko ako. Grabe naman yung overtime pay. Rare naman siya mangyari kapag ka lang meron mga rogue maintenances. Pero ako, I try to explain my side na I am as helpless as they are pagdating sa mga maintenances. Like pare-parehas kaming walang sweldo for the day, or pare-parehas kaming mapupuyat para lang maglaro. Pero yun, ako naman as a manager, para naiintindihan ko naman yun na limitation yun. So, hindi lang ako sobrang strict pagdating sa mga ganung bagay. Grabe po ito na po ang SLP USDT. Galit na galit. Ang hirap na mag-breed. Wait. Sir, any other way to cash out aside sa Binance? Sa coins kasi hindi ata pwede. I'm not sure sa Abra wallet. I think meron sa CoinSwap. Yun. Meron din maraming pwedeng paglaruan ng pera dito eh. Yung SLP kasi pwede mong i-offer sa mga international markets. Tapos ang bayad nila sa'yo is in Ethereum or WEF. Tapos yung WEF na yun mas valuable pag binenta mo sa mga Pilipino. Kasi technically parang binabypass nila yung transaction fees ng banks, ng wallets. So, pwede ka pa magpatong. Like, yung 35,000 mo na WEF, pwede mong i-presyo ng 37,000 may papatos.
So yun. Another way of P2P lang siya. Pero yung sa ibang exchanges, hindi ako masyadong knowledgeable pa kasi parang I still don't feel necessitated to do that, to take that route. Kasi small fry pa lang naman. Ito, risk on scholar scams. Tama. Isang risk yun na kapag kukuha kayo, like sikat ngayon na yung mga influencers, ganyan, nagpaparaffle sila ng scholar slots. Like, pwede may chance ka bigla na maging empleyado nila. Pero, meron ding mga recorded na instances na pinapaban nung mga scholar yung accounts na binibigay sa kanila kapag hindi nagustuhan yung profit sharing terms. So, yun yung mga kailangan nating pag-isipan. Kaya ako, personally, lahat ng empleyado ko, kilala ko na in real life before. Hindi ako yung random na kumukuha. So, yun. Medyo mahirap din magtiwala sa strangers pagdating sa crypto. The current rate, how much yung initial capital to create a scholarship program? Okay, if you're asking kung bibili ka ng account para sa scholar, again, nabanggit ko kanina, depende yon kung gusto mo bang padaliin yung buhay ng scholar mo at bumili ka ng malakas na account para 2 hours lang siya at max naglalaro everyday. Pagka ganun, ang mga decent axes or teams nasa 65 to 70,000 right now. Pero if you're building from scratch, bibili ka ng mga chop suey or yung mga relatively inferior axes, makakabuo ka na siguro ng 50,000. Ganun. Pero yun, papatagal yung playtime nila kasi hindi efficient. Questions pa? Hello. Hello po. Hello, Tess. Nabanggit mo na yung about sa chop suey. If farming lang ba yung purpose ng pagbili ng Axie, okay na yun? Oo, nasagot ko naman. Again, pwede naman nga yun. Wala namang discrimination towards chop suey teams. As long as you can make sense out of the skill sets na ibibigay mo dun nabibilhin mo at ipapasa mo sa scholars mo. Kasi yun naman, parang meron lang question ng ethics dun eh. Diba? Pwede mo kasing sabihin, sure, ang floor price ngayon na Axis ay nasa 13,000 each. Diba? Yun na yung pinaka-trash of trash Axis. So, isipin mo, meron kang 39,000 na nilabas, pero questionable yung efficiency nun. May endure mo ba na pagtsagaan yun ng scholar mo? Na 8 hours a day siya mag-grind on that account para lang sa 150 SLP. Yun. So parang nasa sa'yo na. Konsensya mo na yun kung magtitipid ka ng sobra. Oo nga, mahirap yun para sa kanya. Thank you. Ay, naku po. Ang mahal ng SLP. Diyos ko. Okay, questions po. Kaya pa? Anong winner knock? Grabe, no? Sarap. Mukhang magpapasteak ako mamaya. Pero cash on delivery. Okay. How do you get top leaderboards higher MMR? Ayan, sir, ay nakadepende sa in-game knowledge mo, how well you know your team, and how efficient your team is versus yung prevailing na metas ngayon, yung teams right now. So kung ang meta ay revolving around beasts, pinakita ko dyan kanina, di ba, na inferior yung beast ay yung superiority at saka inferiority ng each classes against others. So kung ang beast yung prevailing na beast compositions yung prevailing na team sa PvP, you might want to invest in aqua teams or birds. So that
plays a huge role. Pero yung sense of game talaga yung mas importante. Kasi pwede mong i-outplay yung kalaban as long as tama yung pagbaba mo ng combos, tama yung energy management mo. Things like that are too technical for me to discuss kasi nag-vary siya from team to team. Pero I hope na sagot ko yung tanong mo. Questions po po. Kaya pa. Hello? Hello po, Sir Fiel. Yung sa scholars ba, paano nyo ginagawa? Nag-create sila ng account or yung account mismo ng manager? Okay, at least yung sa akin, ako yung gumagawa mismo ng account. Like, nasa sub-accounts ng wallet ko, yung nakakabit yung account nila. Para wala sa aking risk na mapalitan nila yung password, yung mga ganong bagay. Tapos, carefully monitored ko how much they're making, yung mga ganon. Tapos, syempre, nasa akin na rin, konsensya ko na lang din kung lolokohin ko sila or hindi. So, meron ding risk naman yun kung in case gusto mong pumasok ng Axie Infinity as a scholar, make sure na credible yung manager nyo. Kasi pwede magkatakbuhan kapag gano'n yung setup, di ba? Pwede ko itakbo yung earnings niyo. Bakit ganun yung question, Sir Eric? Ilan na Axie account and scholars mo, sir? Secret po. Hindi pa naman po karamihan dahil kakapasok ko lang din naman. Price range po para mag-create ng good breeding team. Okay. Sige. Ganito na lang gamitin natin set natin to 0 breed count. And then, na-mention ko kanina yung meta ng beast, no? Ron and Imp mainly. Yan yung hinahanap. Sige, dito na natin gawin. So ito po yung process ng paghahanap ng kung aling units yung i-breed. So we have beasts here. Kung wala man yung specific skill sets, nakalista na po. Kung meron kayo ng Freak Axie extension, naka-display naman yung purity nila at saka ito yung possible na cards na makuha nyo from using it in breeding rather. So ayan, ito na yung floor price niya. Medyo pangit kasi kung hindi nyo man naiintindihan yung baraha ngayon, yung mga parts and skill sets, makikita nyo na parang rainbow yung kulay nung jeans niya. Ang big sabihin, may chance yan na yung offsprings niya may chance na magkaroon ng plant part, ng reptile, bird part, or aqua part, magiging chop suey siya. So pwedeng kung hindi rin maganda yung card nun, bababa masyado yung selling price. No, so yun yung risk ng using less inferior, less pure units in breeding. No, so pero kung price range alone and you want to take the risk of using less pure Axies, let's take this for instance, $564 times 2. So yun, mga around 50,000 pesos or 55 to 60 siguro safe na yun. Meron ka ng dalawang parent Axies na pwedeng i-breed. Ay, isa ring question. May naisip ako bigla. Sige, go. Pina-follow ka bang parang top gamer ng Axie? Parang yung, kunwari, ganun, parang merong... Okay. Sige, maganda rin question yan. There's one method to the mythos. Mythos. On YouTube. Businessman yan. Pero gamer din. Very insightful. So, pwede niyo siyang check out.
Tapos meron din siyang small community na puno ng trusted na P2P traders. So yun, kung gusto niyo mag-convert ng SLP to WEF or AXS to Ethereum, yun yung place to go. Yan. Is it advisable na kumuha ng scholar na new to the game? Aralin na lang nila. Siguro naman. Oo, okay naman. Intuitive naman yung game mechanics. Simple arithmetic lang sa damage at defense, yung mga gano'n, simpleng lapag ng cards. Tapos makukuha niyo naman po yung flow nun as you play more. Parang gano'n. So, okay lang naman. Okay lang magpa-scholar ng new to the game. Okay, I'm back. Ayan. Ano pa? May questions pa? Any more questions? Sobrang insightful ni Kim, no? Nakakatuwa si Kim. Ay, pinagpaguran ko yan. Walang mga tulog-tulog. Oo. Worth it naman yung effort na kay. I saw the effort. Thanks. Yun. Salamat naman, Sir Pao. Baka naman binobola mo ako. Padalan din kita ng steak. Cash on delivery nga lang. Kaya Sir Jepoy, sige po, mag-message lang po kayo sa akin. Although, medyo marami akong pending na orders, pero in-explain ko naman sa kanila bakit kailangan ko ng time mag-build. Kasi hindi naman po yan isang bagsakan sa market na mabubuo agad. Si Jepoy, nasa server natin yan, na? Nasa Vertex server natin. Message mo ka sa Discord. Hi, Sir Burns. Oo nga, matagal-tagal ka na nag-message. Nung nag-message ka sa akin, parang 40,000, maganda ng team eh. Ngayon, 70,000. Sana tinuloy na nung no? Sabi ko pa naman kay Sir Burns, okay lang yan, turuan mo na lang, Sir Burns, yung mga anak mo mag-make ng money. Tapos, may ano ka daw, may ban me ka daw kay Jepoy, malapit lang. Wow, grabe naman yun. Gusto ko ng ban me Oo, lapit lang sa'yo. Rockwell lang siya eh. Rockwell lang, tumbling ko lang yan. Tatawid ka lang ng tulay. Ayun. So far, I think everything is good now with the questions, right? Marami naman ba tayo natutunan kay Kim, guys? Tinuruan mo ba sila ng pag-check ng SLP tsaka nasa trading view natin? Actually, hindi. Sinesearch ko lang actually SLP USDT tsaka AXS USDT ng on Binance. So, it's kind of technical. It's kind of technical for them. Marami rin tayong audience ngayon non-trader. Pero siguro let's have a session na lang with regards to price action sometime. I'll be posting it in Vertex tsaka sa community para at least ma-enlighten ng tao regarding SLP checking tsaka axis checking. Okay? So I hope nakapag-provide ng sobrang value tong si Kim ngayong araw. Natuwa ba kayo kay Kim, guys? Yes? Can you type 1 kung natuwa kayo kay Kim? Ayun. Maraming salamat, sir. Sarili kong bangko eh. Nag-type 1 din ako. Magta-type 1 din ako, syempre. Proud ako sa iyo eh. So, ayan. So, I hope everybody have learned something at marami tayong information na nakuha. Ang key takeaway natin dito is dapat depende kasi if ROI gaming ka or ROI gaming ka or profit objective eh. Hindi ba? So, isa rin yun na points na dapat nating i-consider. So, this is a non-fungible token game, right, Kim? So, bilang non-fungible token game to, profitability is very, very important. Kaya dapat alam din natin yung means natin kung hanggang saan lang tayo maglalagay ng funds natin. Kasi kaya mo naman palaguhin over time eh. Yun naman ang importante. Tapos, you enjoy your profit afterwards. Yun yung pinaka-best factor na yung pinaka-best na dapat natin makonsider at makita. At nakikita ko yun kay Kim. So,
Masarap laruin, Kim, yung no, yung ROG mo na bagong phone, no? Anyways, it's been a great Sunday afternoon for everyone. I hope marami tayong natutunan kay Kim sa Vertex at sa talk ni Kim. See you on our next episodes, and happy weekend, guys. Happy Sunday. Thank you, everyone. Thank you.